Maaga pa lang ay nagtungo na sila Becky sa Erwan Waterfall, na kung saan isa nga sa kilala at magandang falls sa Kanchanaburi. Hindi naman maalis sa kanya ang excitement, dahil iyon talaga ang hilig niya, ang mag-adventure at mag-travel sa iba't ibang lugar. Gaya ng inaasahan kay Frin pa rin siya nakasakay, naging madali naman ang biyahe nila dahil may kani-kanila silang dalang sasakyan. Ilang oras ang inilaan nila bago nila narating ang lugar na iyon. Sa pagbaba nila ng kotse, ay doon lamang nila nalaman mula sa isang tour guide, na kailangan pa nilang maglakad ng ilang minuto para marating ang falls na iyon. Kitang-kita naman niya sa mukha ni Frin na napanguso nang marinig nito ang sinabi ng tour guide. Sa tingin niya ay hindi ito mahilig sa adventure lalo na, ang maglakad at umakyat ng mga matatarik na daan na katulad na lamang ng mga nararanasan nila mula pa kahapon. Nagsimula na silang naglakad, nakasunod naman siya kay Frin, napansin niya ang panay na paghinto nito, at may pagkakataon pang nag-aalangan itong dumaan o umakyat sa matatarik na daan. Frin, tulungan na kita, nakangiti niyang wika sabay hawak sa malaki nitong bag. Ah, huwag na, kaya ko na to, Becky, nakangiti nitong sabi. Sigurado ka? Yes. Hindi na niya ito pinilit, nasa 15 minutos na ang kanilang paglalakad, nang mapahinto sila nang makita ang isang hanging bridge sa harapan nila. Ah, mga ma'am, ito po ang nag-iisang hanging bridge na nasa 30 metro ang haba at nasa 80 feet ang taas, sabi ng tour guide sa kanila, sa pagdaan mo natin dito, mas mapapadali po ang pagdating natin sa Erwan Waterfall. What? Sambit ni Frin, napalingon siya rito, bakas sa mukha nito ang gulat, ngunit tila mas nangingibabaw sa mga mata nito ang tila, takot, habang ito ay titig na titig sa hanging bridge. Ano girls, kayang-kaya, sigaw ni Sofia habang itinataas ang isang matulis at mahabang kahoy na hawak sa kanang kamay. Kayang-kaya, sigaw naman ng lahat, nauna nang naglakad sila Sofia at mga kaibigan nito, habang sila Trixie ay lumapit naman kay Frin. Nang bumulaga sa mga mata ni Frin ang hanging bridge na iyon ay tila gusto na lamang niyang maiwan sa kinatatayuan. Sa totoo lang, hindi talaga siya mahilig mag-adventure, lalong-lalo na ang maglakad sa hanging bridge na labis na kinakatakutan niya. Hindi rin niya maintindihan ang sarili, hindi naman siya matatakutin pagdating sa eroplano, pero pagdating sa mga ganitong klaseng adventure ay naduduwag siya. Nang mga oras na iyon habang siya ay nakatingin pa rin sa hanging bridge, ay hindi naman maalis sa kanya ang pangangatag ng kanyang mga binti, dahil sa takot. Nako, kung alam lang nating meron palang ganito hindi na lang sana tayo tumuloy. Ito pa naman ang hate na hate ni Frin, nagmamaktol na sabi ni Cheska nang makalapit sa kanya. Frin, kaya mo ba? Nag-aalalang tanong ni Karen habang nakahawak sa braso niya. Malalim siyang napabuntong hininga, hindi na lang ako sasama girls, alam nyo naman hindi ko kayang tumawid dyan, malungkot niyang sabi. Hinawakan naman ni Trixie ang braso niya, Frin, ngayon ka pa ba hindi, nandito na tayo, ang layo-layo kaya nang nilakad natin, namomoblemang sabi nito. Lumapit naman si Becky sa kanila at hinarap ang mga kaibigan niya, ako na ang kakausap sa kanya, nakangiti nitong saad. Ha, sigurado ka, halos sabay-sabay na sambit ng mga ito. Napatingin naman siya kay Becky, ano namang pakulo ng babaeng to. Sa loob-loob niya habang nakatingin sa mukha nito. Nakangiting tumango lamang ito habang nananatili ang mga mata sa kaibigan niya. Hinawakan ito sa kanang balikat ni Trixie, salamat Becca. Ha, sana mapush mo siya dahil kung hindi, mapipilitan talaga kaming bumalik. Mahinang sabi nito sa katinalikuran na sila at nauna nang naglakad. Napangisi naman si Cheska, good luck Becca, masigla namang sabi nito, sabay kindat dito. Nginitian ito ni Becky, binalingan siya ni Karen, Frin, kaya mo yan, please, huwag kang panghinaan ng loob, aasahan ka namin sa dulo. Ha, malumanay na sabi nito, saka sumunod na kina Trixie at Cheska, na nagsimulang tumatawid na sa hanging bridge. Nang sila na lang dalawa ay hinarap naman siya ni Becky. Frin, sasamahan kitang tumawid sa hanging bridge, nakangiting sabi nito. Salamat na lang,
Pero hindi ko talaga kayang tumawid dyan, malungkot niyang sabi habang nakatingin sa hanging bridge. Sa hindi inaasahan, ay hinawakan nito ang mga kamay niya, napatingin naman siya sa mga mata nito. Kakayanin mo dahil, alam kong matapang ka, nakangiting sabi nito. Magtiwala ka lang sa sarili mo, at magtiwala ka sa akin, malalagpasan natin tong magkasama. Friend, I promise, na kahit anong mangyari. Hinding-hindi kita bibat iwan, sa narinig niyang sinabi nito ay may kung anong kakaiba siyang naramdaman, na hindi naman niya maintindihan. Iyong pakiramdam, na tila ba, na napanatag na lang ang loob niya, ilang minuto siyang nakatingin sa hanging bridge na iyon. Kung titingnan, nakakatakot naman talaga iyon lalo na kapag hindi ka sanay, dahil tila sumasabay ang mga galaw niyon sa hangin. Nabalik naman ang mga tingin niya kay Becky, nang magtama ang kanilang mga mata ay mabagal na tinanguan siya nito na tila ba tinatanong nito kung handa ka na ba. Kinuha muna nito ang malaki niyang bag, saka hinawakan ulit ang mga kamay niya, at unti-unti siyang iginiya nito papunta sa hanging bridge. Magkaharap silang dalawa, habang hawak-hawak nito ang kanyang mga kamay. Sa pagtapak niya palang roon, damang-dama na niya ang mga paggalaw niyon na waring sumasabay sa hangin. Sa pagtapak niya palang roon, damang-dama niya ang mas lalong bumibilis na pagtibok ng kanyang dibdib. Napapikit na lamang siya ng mariin, naramdaman naman niya ang mas lalong mahigpit ng paghawak nito sa mga kamay niya. Mas lalo namang naging mas maingat ito, lalo na, nang nagsimula na itong umatras habang siya ay nananatiling nakapikit na nakasunod lamang dito. Lord, please, help, kinakabahang bigkas niya, pakiramdam niya ay sumasabay siya sa mga galaw ng hanging bridge. Pakiramdam niya ay nakalutang siya roon at sumasabay sa hangin. Napangiti si Becky nang marinig ang sinambit niya, nandito lang ako, friend, sabayan mo lang ako, malapit na tayo. Napakatagal nila sa ganoong posisyon, naramdaman naman niyang mas lalong nangangatog ang kanyang mga binti. Naramdaman naman niyang mas lalong bumibilis ang pagtibok ng kanyang dibdib. Hanggang sa, sunod-sunod na hiyawan ang kanyang naririnig. OMG, nananaginip ba ako? Boses iyon ni Cheska. Unti-unti siyang damilat, sa pagdilat niya'y sumalubong sa kanya, ang tuwang-tuwang mga mukha nila Trixie. Just wow, tuwang-tuwa na sambit na lang ni Trixie sabay appear kay Becky. So proud of you friend, parang may iyak sa tuwang sambit ni Karen na napayakap na lang sa kanya. Lumapit naman si Cheska kay Becky, wow ha, ang galing-galing mo Becca, paano mo nagawa yun? Mas lalong napangiti si Becky, nakangiting nilingon niya ito. Sa paglingon niya ay nagtagpo ang nakangiti nilang mga labi. Sa paglingon niya ay nagtagpo ang waring nakatawa nilang mga mata. Iyon, ang kauna-unahang pagkakataon na muling nginitian niya ito. Iyon, ang kauna-unahang pagkakataon na nakalimutan niyang may galit siya rito, sambit ni Cheska na napahawak sa sariling baba at tila malalim na napaisip, habang nakatingin sa nakalutang sa ere sa bandang gitna nilang dalawa ni Becky. Magkasabay silang napatingin ni Becky sa tinitingnan nito, ngunit para lang makaramdam ng labis na hiya, nang makitang nananatiling magkahawak ang kanilang mga kamay sa isa't isa.